Round is a kind of shape that is Round. juice makes the juice makes the Hi guys! Ayan, so ngayon is the first day. Today's your first day of school. of school at home. So, nag-set up ako, di ba, naalala nyo sa previous vlog natin, inayos natin itong playroom ni Pablo. So, ginawa kong mini classroom yung isang part. Actually, itong part talaga nito is parang reading corner niya. Ngayon, gagawin natin siyang parang pang homeschool, pag may activity yan, para may ginagawa tayo. Kasi since biglang nag-stop yung classes nila, tapos nasa bahay lang tayo, para mayroon siyang activity. Ako'y pagod na pagod. Ayan, so today, ayan, so gumawa ako ng kanyang schedule. For me, sa ngayon, mas gusto ko yung very, lang kami, spontaneous, pero sa isang araw, meron kami 1 or 2 hours na activity. So, ang ginawa ko lang na schedule is yung per day, kung anong subject yung gagawin namin. So, ayan, yan, ginawa ko to. So, ayan, pinrint namin. Kanina na, kuya, piprinted that, no? So hello guys, I'm actually also the vlogger. So, today's Tuesday, am I right? Bang. So, science time. Ito, how orange juice are made in May nakuha tayong link. So, ito nga, ayan, sinulat ko. Very, very, talaga. Ayan, so, science, how orange juice are made in factory. So, sa YouTube siya. So, papanoorin namin yan today. Tapos, mamaya, magre-review tayo kung naiintindihan ni Kuya, no? It's called the NAMIN. Handle oranges are small and juicy. The trees they while simultaneously moving them forward. Pahuwash. Yes, ganun din sa apple. Pero Ganun din sa apple. pero mas iba. What's the shape of the orange? Round. So, can you give me examples of round objects or round things, round fruits? What are round? Round is a kind of shape that is Round. No, can you give me examples? Round. Ano yung mga round objects? lemon. What's Mama's favorite fruit? How a break? Natanggal. Wait. It's straightened. Where? First this. So, how many na yan? 1, 2, 3, 4, 5. Kasi ito yung activity na ginawa namin today. So, pinag-draw ko si Pablo ng 10 round fruits. What are the 10 round fruits One here? is lemon, two is apple, three is grape, and then four is cherry, and then five is orange. Ano yun? Six blueberry, it's a little bit small. Lime, kiwi, pumpkin. Then don't forget tomato. Tomato. Manamito. These are like, they're made in factory. They add so much sugar. Yeah, I like Candied fruits. Diba? Yeah, candy fruits. Sobrang daming sugar, no? Is sugar good for your body? Only salt. No! For survival. For survival. Yes. Who told you that? A video. Really? Okay, we're done. Kuya, pack away na. Tapos ka na yung mag-play. Kuya, hello? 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 Pack away na. Where do you put this up? Ayan, so gamit na natin ngayon yung phone dahil yung camera ay nasa labas. Ayoko nang gumawa ng ingay dahil tulog na yung mga bata. So, ayan, nakayuko ako kasi ang baba nung patungan ng phone. Teka, maghanap tayo ng
patungan ka. Baka ito. Ito yung patungan na natin. Ayan. Ayan. So, ayan, mukha na akong bruhilda, pero tayo naman na may tutulog na. So, magsi-skincare muna tayo bago matulog. So, kahit tayo ay nasa bahay lang, importante pa rin mag-skincare. Hindi din tayo kasi natulog na sila. Ayan. So, kung may masasuggest pa kayo ng mga activities sa bahay for the kids, tapos yung mga kinukuhanan ko palang link kasi nakuha ko lang siya sa mga suggestions din ng moms. Yung sa group ng Glam o Mamas. Yung mga link or yung mga sites kung saan ka makakakuha ng activities or mga online materials para sa mga kids, para meron kayong magawa sa house. Tapos ang ginagawa ko lang, nagbe-base din ako muna sa books ni Pablo kung ano na yung mga lesson nila, tapos nire-review lang rin namin. Ito pala yung gamit kong toner ngayon. So this is the Lux Organic Power Glow Essence Toner. Ayan. So far, okay siya sa skin ko. Ayan. Tapos for the eye cream, ito yung ginagamit kong eye cream, yung Drunk Elephant na C Tango Multivitamin Eye Cream. Alam ko mayroon na nito sa Sephora Philippines online. Pero sa Sephora US namin ito nabili. Sobrang nakakatuwa. Effective siya talaga for me. Tapos, ito yung ginagamit ko, yung Night Repair ng Estee Lauder. Ayan. Tipirin natin kasi ayan. Tipid-tipid na kasi nga, diba? Alam mo naman, hindi tayo pwede lumabas, hindi pwede maubusan. Actually, matipid naman to. Parang ilang buwan na rin to sa akin. Kalahati pa lang hinabawas. Oh, more than half. Hinabawas. Ayan. So, sana nakatulong yung video na to sa mga mommies na nag-iisip ng ideas kung paano gagawa ng activities for your kids. Mag-iisip tayo ng mga activities para kay Pablo. Si Pablo is 5 years old. Kinder siya nitong school year. So, since biglang natapos. So, wala na silang moving up, ganun. Tapos, buti na lang tapos na yung quarterly tests nila. So, okay na. Although, indefinite yung schedule nila for card day, lahat. So, abang-abang lang. And I think pati yung enrollment nila, wala pang announcement kung kailan. So, yun talaga yung nagulo sa schedule ng kanilang school. So, ayan, kung may suggestions pa kayo and kung ano yung mga pwedeng gawin activities for the kids, let me know. And syempre, kung mayroon pa ako maisip na activities, share ko yun sa inyo. Ayan, thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo sa video na to and sana nakatulong ako sa mga mommies na nanonood sa bahay. Yes, team bahay. Thank you so much for watching. See you on our next vlog. Good night. I know it's alright, we're one of a kind, we'll leave you behind. And all through the night